Guys, meron tayong matinding conversion. So ayan, dahil di magkasya ang board sa loob ng kanyang sariling board din. May board dito, di ba? Yung sariling board, hindi kasya. So ayan, convert natin lahat, pati so, marami tayong board. Ilang board yung nilagay natin? Nilagay ko 2, ilaw at power supply. So ayan, ganyan nangyari sa kanya. Ginawa natin na lang ng paraan para matakpan. So ayan, para naman syempre maitago yung board na isa na dinagdag. Sana hindi magalit si customer. Huwag siyang magalit at talagang yun ang gusto niya, i-convert. So ayan, hirap din itornilyo. Sana yung tornilyo na. So mahala na tayo. Wait lang, tuturnilyo muna natin. Kailangan hindi masentro. Tuturnilyo natin, guys. Umabot din. So ayan, anong nangyayari sa kanya? Anong tabi niya? Ayan, double na ang takip. Kasi hindi pwede naka-expose yun, Ayan. Kanina ko pa naman to tinetesting. So ayan, isang TCL. Ayan, TCL. Sira ang kanyang board, power supply. Iwan lang natin ng paraan. Lang yung ilaw niya ay nakurap. May problema pa sa ilaw. On ayan, lumabas na ang logo ni TCL. Problema na yung backlight. Ayun ang ating signal. Wala kasing antena. Malabo nga lang ang ilaw. Korean Wave, may malalim na tayong ugnayan sa South Korea. Ayan. So okay naman. Ang tinatahakang hanggang by okay naman po siya. Sinabi ng mga paskilan kung saan pwede transformer na TV. So ayan, kailangan talaga minsan gawan din ng paraan. Well, learning sila sa gitna ng cycling route. So kung gusto mo talagang tumambay, with this may mga panel na medyo matitibay pa, maganda pa.